Dito kami ngayon sa may open space para matest itong DJI Air 2S. And ayan, test natin yung mga features niya and paano siya gamitin. Pakita natin. Na natin yung yung drone, gamit natin yung hinawakan lang natin siya na ganyan, tapos ginamit natin yung pag-start dun sa application. So ayan, lipad na siya dito na lang RJ above. So try natin na ano lang, ayan yung settings na. Ayan na, ganda na ng view. So, try lang natin mag-record. Ayun, so natapos na yung aming pag-test. Di pa namin na-test lahat ng features pero astig siya. Maganda yung quality. Kaya niya mag-record ng 5.4K na video. Tapos ayun nga, may sensors na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 sa harap, 2 sa likod. Ay, meron din sa ilalim for landing. So, ayun, safe siya paliparan. Yeah, fuck remote controller, man. What the fuck, nigga? It's PlayStation music. That's the mixtape PlayStation music. 11-10 music.